What's up sa inyo mga kaduro? Welcome back to pagbabalik sa kulot. Kulot na mag-aalis ng iyong lungkot. So, may naro na ito at anyway guys, kasama ko na naman sila Kuya Mark Not saka si Kuya Nelson. So, dito po kami ngayon sa Puso Rubio guys. So, yung mga kaduro, nandito po tayo ngayon sa Puso Rubio. 2 beses na yan! Anyway, kasama natin sila Paco Buding-Ding kasi Angie. So, kaya kami nandito ngayon sa Puso Rubio dahil may client. Do it! May client, sige Nelson, sige dyan ako. Kukuha mo na ako ng montage para sa mga mag-video. Kaya sila Paco si Mark. So, yan, kilala na tayo mamaya. Let's go! So, huwag na kayo magtap kung bakit nandito ako kayo sa loob. Anong feel mo dyan? Ano po to? Ano tayo tent ngayon guys? Medyo masakit na lang yung tent natin yan. Oh, tent ng baby. Grabing init. So, kami lang po nakagawa nito. Panibagong reshoot shout out pa naman ito guys. Dahil natutong pa kasi ito. Kaya, nandito tayo ngayon sa loob nagbablog. So, makakalabas na tayo. Okay. Nasa tent kasi tayo. Nasa tent kasi ako. Nag-vlog ako doon. Kasama si Kulot. Ang init dun guys. Tingnan nyo. Nasa ano tayo. Tapusin mo muna yung photo mo. Tapusin nyo na lahat. Okay ngayon guys. Kukuha muna ako ng montage para sa kanila. So, kita na tayo mamaya. Let's go! A few inches later. Mga saglit. Na nga. Wait lang. What? What the fuck? So ngayon guys, di tayo makamontage ngayon. Yan ka na. Bumalik na lang tayo sa napag-init natin. Hindi, gown pala to gown. Gown ng prinsesa ako. So ngayon guys, makakalaya na tayo. Nako naman na si ma'am yung dito niya. So yun guys, nakalaya na tayo sa wakas. Hindi na maulit yun. Hindi na maulit yan. Nalain na. Maulit tayo. Ay, ka lang. So, ayun na nga guys. Tsaka. Ay, I'm trying to takpan the sun. Pero parang timang. Huwag mong sasabihin na naman na babalik ako sa kulungan na yun. Nagrarap ka na naman. Babalik pa ba ako doon? Magbigay ng ano. Teng tutong tung tung. Teng tutong tung. Grabe naman sa parang Ay, ganon. Si JR, ganyan. hindi na ako makakapasok doon sa kulungan na yun. Napakainit. 1, 2, 3, 4. Paano ba mag-gimbal dito? Ganyan. Pag gumagalaw. Pa-record. So okay guys, magmamontage muna ako. Ito talaga ang tunay na montage. Let's go! Nasa kulungan na naman tayo guys. Tayo makamontage ng maayos guys. Pero mamaya babawi ako talaga. Promise. Hindi natapos ito. Puti.
matik kasi ang init. So ngayon guys, ang next location mo namin is dun sa simbahan. Bawi tayo dun. May namuntis tayo dito pero konting clips lang yun. So bawi tayo sa simbahan. Kita-kita tayo dun guys. Let's go. A few moments later. So yun na nga mga kaduro at maling pagbabalik generic. So nasa simbahan po tayo ngayon. Ayan. Last montage na nga nila Kuya Dilson to. Kanina naiinis ako. Tahimik sa loob ng simbahan. Di ako nakamontage. Kahit isa. So watch natin sila guys. Tingnan sila kung para sila mag-montage. So ano yun po natin yung director natin, si Mark. And panoorin nyo po ito. Ay, i-upload ba? Papanoorin nyo po ito. Papanoorin nyo yun pag natapos na pero hindi ko rin nakita. Makikita yun pag sa edit. So kaya tignan nyo nakakasiyahan yung kaya mga nagkakasiyahan yung mga babae nagkakasiyahan po ngayon sila nag-igot-igutan. Yayakapin daw ni Kuya Dilson ang ating hindi. Yayakapin mo. Ayun, akin ka no. Yayakapin na daw. Di masabay yung Kuya Dilson. Lagi muna po. Lagi. Tapos lalapit sila. Masaya po ha. Okay, 1, 2, 3, go! So nakita naman yung montage ko kanina, ang ganda, grabe, ang ganda ng dating. Ayan. So busy po ngayon si ano. Ay! Meron akong ginagawang TikTok para sa kanilang dalawa. Oh. Holding hands. Kaya nagkakasiguan nito ngayon. Pero huwag niyo nung tignan dahil di yun ang importante sa inyo. Ang importante sa inyo, ang importante, mahalaga. Ayun, golden hands sila oh. Nakikita. 1, 2, 3, go! Masaya na po! Oh, tuloy na lang basta dito sa pag-discuss ganito na po kayo. Ganyan. Okay. Wala po, sige, ulitin po natin siya. Grabe. One, two. Okay. Sir, lakad na po. Basta panoorin nyo guys, watch natin sila. Tignan nyo, astig to. Kami lang pwedeng nakakagawa nito. Ayan na. Okay. So guys, abangan nyo lang kami sa event. Doon yung masaya ngayon guys. Tama namin Kasi kakain. Okay, pinakamalas ka pala kumain. Shout out kay Ate Shilo. Yung sinasabihan mo, andito, excited na. Alam ko yan, Ate Shilo. Gutom na ako. Hindi kasi siya nakapunta sa Bulinaw, kaya kayo siya babaw. Ngayon ako babawi. Kainin natin lahat ang pagkain nila doon. A few moments later. How about another big round of applause for Mr. Freddy and Camayo and Mrs. Jenny S. So yung what's up sa inyo mga katuro, ayan, nasa event na po tayo. Next we have Mr. Ang ingay doon sa loob. Ang ingay sa kabilang loob guys. Ready mag-montage? Kala kayo nila, so let's go.
what's up mga katuro at muling natapos na ang aming shot ng tawag. Five, five. No? Okay, natapos na ang yun. So, dito na ba ako gagawa ng outro mga katuro? Ayan, katuro pa rin tayo. Huwag natin So yun guys, anyway, kumakain pa lang. Kakain pa lang. So, gagawa ko. Ito na yung... Nabuto lang yun. Nabuto na ako. Ito na yung outro na gagawin ko. So, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Ay, kung pwede nang itututin So, yun po yung kinasal ko muna. So, huwag Kaya mag-outro! natin matagalin to dahil nagugutom pa ako. So, kita ka naman next time. This guy you ba?